Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito, nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka
Ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. This is the Manila Bulletin, traversing time and truth since 1900, the newspaper with a century-long legacy of standing witness to the country's history and development. The Manila Bulletin's strong commitment to delivering news and information to the Filipino nation is a testament to its role in nation building and empowering the Filipino people. The Manila Bulletin tells timely stories and timeless truths. And this is its story. At the beginning of the 20th century, at the heart of the sprawling New American Center in Southeast Asia, two Americans, Carson C. Taylor and H.G. Farvis, organized a shipping and commercial publication and called it the Daily Bulletin. It was renamed as the Manila Daily Bulletin in 1906. In 1957, the Manila Daily Bulletin became a Filipino-owned publication after it was acquired by Menzie and Company. Its publisher, Hans Menzie, laid the foundations of the broadsheet as the exponent of Philippine progress. In 1961, philanthropist and business tycoon Dr. Emilio T. Yap was elected director and vice chairman. Don Emilio was named chairman of the board in 1982. Under his leadership, the Manila Bulletin was ushered in a new era of journalism to become the nation's leading newspaper by investing in a computerized editorial system, the first in Asia, and started publishing its full-color issue. Today, the Manila Bulletin is headed and managed by Chairman Basilio Yap and Dr. Emilio C. Yap III. The Manila Bulletin continues to chronicle the Philippines' current events and milestones. During the Japanese occupation in 1942, the Manila Daily Bulletin was forced to stop its operations, and in 1945, the Carriedo offices were reduced to rubble during the brutal Battle of Manila. When the late President Ferdinand Marcos declared martial law, the Manila Daily Bulletin ceased its operations once again, but after 2 months, it reopened and was renamed the Bulletin Today. In 1977, Bulletin Today upgraded its printing facilities, moved into its own and current location in Morales Street in Intramuros, and diversified its reach through the Philippine Panorama, its Sunday magazine, and Tempo and Balita, its tabloid publications. As readers are in search for more diversified and specialized content, the Manila Bulletin launched several magazines and digests, such as Agriculture, Animal Scene, and Going Places. It also acquired local and vernacular favorites, such as Liwayway, Hiligaynon, Bisaya, and Banawa. The Manila Bulletin transformed itself into a multi-platform media provider and innovated the newspaper reading experience by integrating special executions in its publications, including a 3D edition, NFC, QR codes, pop-ups, false covers, and belly bands. The Manila Bulletin also opened digital platforms
such as a website, app, and e-paper. Its website is one of the most visited and trusted Philippine news websites in the country. Its Facebook and Twitter accounts and YouTube channel are one of the most accessed in social media, engaging the young generation of news and information consumers. Today, the Manila Bulletin strives to make the nation be fully informed, at the same time uplifting the Filipino spirit through There's Good News Here. This is the Manila Bulletin, and the Manila Bulletin will continue to inform, inspire, empower, telling timely stories and timeless truths through this century and beyond. Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito, nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms
at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5.
This is the Manila Bulletin, traversing time and truth since 1900. The newspaper with a century-long legacy of standing witness to the country's history and development. The Manila Bulletin's strong commitment to delivering news and information to the Filipino nation is a testament to its role in nation building and empowering the Filipino people. The Manila Bulletin tells timely stories and timeless truths. And this is its story. At the beginning of the 20th century, at the heart of the sprawling New American Center in Southeast Asia, two Americans, Carson C. Taylor and H.G. Farvis, organized a shipping and commercial publication and called it the Daily Bulletin. It was renamed as the Manila Daily Bulletin in 1906. In 1957, the Manila Daily Bulletin became a Filipino-owned publication after it was acquired by Menzi and Company. Its publisher, Hans Menzi, laid the foundations of the broadsheet as the exponent of Philippine progress. In 1961, philanthropist and business tycoon Dr. Emilio T. Yap was elected director and vice chairman. Don Emilio was named chairman of the board in 1982. Under his leadership, the Manila Bulletin was ushered in a new era of journalism to become the nation's leading newspaper by investing in a computerized editorial system, first in Asia, and started publishing its full-color issue. Today, the Manila Bulletin is headed and managed by Chairman Basilio Yap and Dr. Emilio C. Yap III. The Manila Bulletin continues to chronicle the Philippines' current events and milestones. During the Japanese occupation in 1942, the Manila Daily Bulletin was forced to stop its operations, and in 1945, the Carriedo offices were reduced to rubble during the brutal Battle of Manila. When the late President Ferdinand Marcos declared martial law, the Manila Daily Bulletin ceased its operations once again, but after 2 months, it reopened and was renamed the Bulletin Today. In 1977, Bulletin Today upgraded its printing facilities, moved into its own and current location in Muralla Street in Intramuros, and diversified its reach through the Philippine Panorama, its Sunday magazine, and Tempo and Balita, its tabloid publications. As readers are in search for more diversified and specialized content, the Manila Bulletin launched several magazines and digests, such as Agriculture, Animal Scene, and Going Places. It also acquired local and vernacular favorites, such as Liwayway, Hiligaynon, Bisaya, and Banawa. The Manila Bulletin transformed itself into a multi-platform media provider and innovated the newspaper reading experience by integrating special executions in its publications, including a 3D edition, NFC, QR codes, pop-ups, false covers, and belly bands. The Manila Bulletin also opened digital platforms such as a website, app, and e-paper. Its website is one of the most visited and trusted Philippine news websites in the country. Its Facebook and Twitter accounts and YouTube channel are one of the most accessed in social media, engaging the young generation of news and information consumers. Today, the Manila Bulletin strives to make the nation be fully informed, at the same time uplifting the Filipino spirit through There's Good News Here. This is the Manila Bulletin, and the Manila Bulletin will continue to inform, inspire, empower, telling timely stories and timeless truths through this century and beyond.
forgive us our debts as we forgive all who Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Agrikultura at patnubay ng dakilang man.
Magandang hapon, Pilipinas! Marhay na hapon, Bicolandia. Welcome sa Agritalk on Corn, ang promise ng mais. Ako po si Rafaela Baharo, ang Technical Staff ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Program. At ako naman po si Shena Pinaval, ang Technical Staff ng High Value Crops Development Program ng DA-ATI Bicol. Live tayong napapanood sa ATI Bicol FB page, Agriculture Online ng Manila Bulletin Agriculture Magazine, at syempre sa ATI Bicol Sarabay Channel on YouTube. Ang Agritalk on Corn ay hatid sa inyo ng Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 o ATI Bicol kasama ang Smart Communications, Agriculture Magazine ng Manila Bulletin at ng Local Government Unit of Pili Camarines Sur through the Municipal Agriculture Office headed by Mr. Alvin Salvino. Sa AgriTalk, ang mga agriculture practitioners ay makakapag-share ng kanilang successes at lessons learned sa agribusiness. It also seeks to inspire similar endeavors among farmers, professionals, students, and enthusiasts. With AgriTalk, ATI ensures the continuous delivery of its extension interventions at bukod sa face-to-face mode, may online platform pa tayo ngayon gamit ang social media. Dito sa Agritalk on Corn, ang promise ng mais ay tatalakayin natin ang farming experiences ng ating mga bidang corn champions. At makakasama rin natin si Mr. Edgardo Nacario ng DA-ATI Bicol, Focal Person on Corn Program. And of course, partner, kasama rin natin ang 20 magsasaka ng mais mula sa bayan ng Pili, Camarines Sur. So hello po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Magandang hapon po. Sa inyong lahat. And with that, for the acknowledgement of participants and guests, may I call the project officer of this activity and also the chief of information services section and also the information 3 of the DA-ATI Bicol, Ma'am Primano B. Imperial. Let's give her a round of applause, please. Magandang hapon po sa ating lahat. Ina-adjust lang po tayo sa ating online viewers. So magandang hapon sa ating lahat. Nais ko lamang pong i-acknowledge ang partisipasyon ng bawat isa sa atin ngayong hapon. Siyempre po, dahil po hindi magiging posible ito kung hindi po tayo tinuwangan ng ating mga kasama po sa local government unit, ang mga agricultural extension workers po mula sa Pili, Camarines Sur. So may I acknowledge ang agricultural technologies po ng Pili, bayan ng Pili, si Ma'am Carla Ranara, si Ma'am Doyi Bongalos, and si Ma'am Joan Balisnomo. And of course, alam kong busy-busy po tayo sa ating mga gawain, pero you took the time na pumunta. So hayaan po ninyo basahin ang pangalan ninyo isa-isa at kumaway-kaway. Ang una po sa ating mga nakalistang participant, si Mr. Saldi Fornaliza ng Del Rosario Pili. At si Ma'am Teresita Ibarita ng Karoyroyan. Si Sir Hermoso Belleza ng Karoyroyan. Si Sir Leonido De Leon ng Palestina. Si Ma'am Teresita, si Sir Anthony De Leon ng Palestina pa rin. Si Ma'am Leonila Ibarita ng Palestina. And si Ma'am Teresita Manaog ng Palestina pa rin.
si Sir Jerly Pagal ng Palestina. Tama ba, sir? Ma'am, sorry. Pala hindi si Ma'am kumawal. Ma'am Jerly Pagal ng Palestina. Ay, Ma'am. Sensya po. Si Sir Quirino Borja Jr. ng Puri. Si Ma'am Mary Ann Balisnomo ng Kadlan, Pili. Si Ma'am Rowena Ave, tama ba? Ave ng Del Rosario, Pili. Si Ma'am Jenny Castañeda ng Kadlan. Si Sir Eddie Ranoco ng Puri. Si Sir Ronel Divina Gracia ng Kadlan. Si Sir Anacleto Pecho. Si Sir Marlon, tama ba? Marilon Asor. Sorry, ma'am. Si Ma'am Marilu Asor. Si Sir Norlito Norte, sir. Ayun po. At si Ma'am Jesusa Kasungkal ng San Vicente. Si Ma'am Marilu po pala at si si Sir Norlito ay from Tinangi. So, wow. Thank you po. Sa lahat po na nandito sa atin ngayon, meron pa po tayong, siyempre meron tayong guest. Mapalad po tayo at nakaunlakan po tayo ng ating mga bisita. Sabi nga po nila Miss Jai at ni Miss Ella, we are here to share our success stories and to inspire others. Kung ano po yung mga naging inobasyon natin. Maraming salamat po at nandito sa atin ang ating mga resource persons. Siyempre po ang presidente, no less than the president of the Bicol Corn Board, si Sir Jojo Elvira. Thank you, sir. And siyempre po ang ating pong outstanding corn farmer and magsatakang siyentista at vice chairman ng RAFC, si Engineer Raul Carreras. Thank you, sir. Thank you po sa inyo at sa pag-paunlak ng aming imbitasyon. At nandito din po, mapalad po tayo at meron po tayong bisita mula sa DA Corn Program. Si Engineer Michelle Maligan. Hi, ma'am. Thank you po, ma'am. Thank you po, ma'am, for being here with us. At sa parte naman po ng ADI, syempre, si Sir Nax, ang ating Corn Program Focal Person, si Miss Ella at si Miss Jai, ang ating po mga nagagandahang Masters of Ceremonies. At sa Information Services section naman, syempre po ang ating Director ng ating live streaming event, si Chan Toso. Ang ating po multimedia editor, si Nico Canabe. Ang ating pong nagagandahan secretariat, si Miss Joy Dean. And syempre, si Sir June and si Sir Michael Villasar, si Sir Isagani Valenzuela Jr. and si Mr. Michael Villasar, mga information officers po ng ATI Bicol, along with me po, Prima Lu Imperial at your service. So maraming salamat po for being here with us. Thank you so much, Ma'am Prima Lubing Imperial, ang ating Information Officer 3 and the Chief of Information Services Section and also the Project Officer of this activity. At syempre naman, gusto ko pong i-acknowledge ang lahat ng ating viewers sa online platform natin. So nakikita ko po dito, shout out dyan and welcome sa inyo sa 22
FB Live viewers natin. And sabi ko nga po sa mga online viewers, kung kayo po ay may mga katanungan, i-comment lamang ito at sasagutin ito ng ating mga resource persons mamaya. Para naman sa ating live audience, sa ating pong lahat, magkakaroon tayo ng chance na maipahayag ang ating mga questions or katanungan sa ating mga resource persons mamaya po. Okay. So, simulan na natin ang ating talakayan sa isang pambungad na pananalita mula kay Mr. Edgardo Nacario, ang ating CORN Program Focal Person. Maraming salamat sa nagagandahan nating MCs. Kumbinsido ba kayo? Masyado kayong seryoso sa ating dalawang magiting na resource person, si Mr. Jojo Elvera and Engineer Raul Carreras. And siyempre sa ating mga live audience ng mga farmers ng Pili Camarines Sur, different barangays ng Pili. And siyempre, sabi nga, may naka-online tayo, mga nanonood sa Facebook. And sa ating mga kasamaan sa ATI, sa pamumuno ni Ma'am Prime ng ISS, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako bilang focal person ng CORN program, siyempre, obligado tayo na nandito and sabi nga magbigay at mag-alalay. Magbigay ng opening remarks and mag-alalay kung anumang mga tanong tungkol sa CORN program ng ATI. At nandito pa rin pala si Engineer. Tinatawagan ko pa lang yan 10 minutes ago, nandito na agad. And thank you very much, Engineer Michelle, from the CORN program sa Regional Office. Alam po natin na ang mais ay may pakinabang. Bali, 3. As second staple food ng Pilipinos, ito po sa pamamagitan ng white corn, and karamihan po sa nakikinabang nito ay ang mga taga kumakain ng mais na puti, na bigas sa Mindanao, and meron tayo sa Bicol Region sa Masbate. Ang isa naman ay ang yellow corn, na 50% ng feed formulation ay nanggagaling po dito. Kaya dapat nating pataasin ang ani para may sufficient tayo and maiwasan natin ang importations. As staple food, ito po ay, sabi nga ng mga si Manny Pacquiao noon ang aming advertiser, na siya talagang puting mais ang kinakain, kaya malakas. And karamihan sa ating mga boksingero ay nandun sa Mindanao, galing Dinero Santos, kasi sila mga kumakain ng bigas na mais. And for sa yellow corn naman, sabi ko nga kanina, 50% ng feed formulation natin for livestock and poultry is kalahati. Kalahati ng kung mayroon tayong 100 kilo, 50 kilos dyan ay mais. Pero, kaya sabi ko kanina, dapat ang programang ito sa AgriTalk ay maka-kumbinsi tayo sa mga corn farmers na taasan ang produksyon para mabawasan ang importation. Pero ang problema natin ngayon ay dami na tumataas ang inputs, lalo na ang abono sa seeds. Pangalawa, ang climate change, pagbago-bagong panahon. Kuminsan, natatimingan natin na sa 20 bagyong dumadaan sa Pilipinas, ay kuminsan na babawasan talaga ang produksyon ng mais. Kaya siguro sa pamamagitan nito, may dalawa tayong mga magigiting na resource person, baka mabawasan natin ang mga problema sa produksyon ng mais. And kami naman po sa ATI, as the training arm ng Department of Agriculture, hindi rin po kami tumitigil, lalong-lalo na dito sa CORN program. May mga trainings po tayo sa mga AEWs
And siya na rin magte-training sa mga farmers ngayon dahil sa Mandanas ruling. Nabawasan na rin kami ng trabaho na hindi na kami direktang magte-train sa mga farmers. Pero ang mga AAWs o yung mga technicians ninyo sa LGU ay siya naman namin pinitraining. And kasali sa mga topics sa mga training ng inform program, hindi lang production technology, kasama na rin yung climate change na nakaka-apekto sa production ng mais at para daw ma-solve ang pagtaas ng presyo ng abono, lalong-lalo ng urea, ay may topics na rin kaming balance fertilization strategy. Siguro may papaliwanag ng dalawa kung paano ang gagawin natin sa balance fertilization para mabawasan natin ang inputs na inorganic fertilizer na siyang talagang mataas ng presyo. Noong 2018, 948 pa lang yung isang bag. Ngayon, magkano na? 3,300 plus ang isang bag ng urea. Kaya yun ang talagang problema natin. Lalo-lalo sa palay and mais production. And siguro sa title ng AgriTalk Concord na ito, promise ng mais, dapat ma-promise din na kung tutusin natin mataas ang presyo ng mais kaysa sa palay ngayon, maganda magtanim ng mais kasi mataas ang per kilo ng bilihan, sana huwag nang bumaba para makabawi na rin ang mga farmer na tumaas ang kanilang kita. And special thanks naman pala, hindi ko na nabati kanina, ang ating municipal corn coordinator, si Doyi, and ang kasamahan niya, si Ma'am Carla, and si Miss Joanne Balisnomo. Thank you very much po sa inyong lahat, and have a nice day. Thank you so much, Mr. Edgardo Nacario, ang ating corn program, ang ating napakapoging corn program focal person. Sabi nga ni Sir Lax kanina, pangalawang pinakamahalagang staple food natin ang corn. So kaya very lucky or mapalad tayong lahat dahil makakasama natin ang ating mga resource persons upang ibahagi ang kanilang mga knowledge and experiences sa ating lahat. So ayan partner, hindi ko na patatagalin pa. Ipapakilala ko na ang makakasama natin ngayong araw. Siya ay isang agripreneur mula sa Ligao City. Siya ay proponent ng Bio and Technology sa Bicol Region. At former agricultural rehabilitation consultant of Albay Provincial Government ng 2010. He is also the outstanding Rotarian of the Rotary Club Legazpi West last 2003. At Board of Directors ng Philippine Maize Federation Incorporation or PhilMaize Bicol. And of course, the President of Bicol Corn Board. Samahan niyo kami i-welcome si Mr. Romualdo Jojo Elvira Jr. Para naman sa ating next resource person, isa siyang magsasakang siyentista ng Technogabay Program. Proprietor ng R2C Agri-Farm at R2C Poultry Farm sa Tigaon, Camarines Sur. Isa siyang National Outstanding Farmer Scientist last 2008. Gawad Saka National Outstanding Sugarcane Farmer ng 2004. Also the Gawad Saka Regional Outstanding Corn Farmer 2016. At Regional Agriculture and Fishery Council or RAFC Treasurer. Sabay-sabay nating i-welcome Engineer Raul Carreras. Yan talaga namang experience at expert ang ating mga makakasamang resource person sa pagdating sa talakayan sa mais. So, excited na akong simulan ng talakayan natin. Magsimula tayo sa isang simpleng tanong. Ayan, so Sir Jojo and Engineer Raul, ito po yung unang question namin po sa inyo. So, how did you cope up with the challenge or challenges you experienced as a corn farmer? So, you can tell us po the most challenging event you experienced as a corn farmer. So, sino po mauna?
Okay, see. Hello. Tell us the most challenging event you experienced. Ang pinaka-challenging event ko po na experience sa corn grower is yung ma-introduce noong 2006 ang BT corn. Game changer ang BT corn in a sense na masyado pong malaki yung na-create niya na alon sa buong Pilipinas and to the corn industry as a whole. Pero how we cope with it, dito po may iwasan yung change eh. Change will always happen and regular na nangyayari yung pagbabago and we have just to accept change or pagbabago. So, nang ma-introduce po ang BT corn, sa unang pasok niya is maraming nag-kontra. Pero nag-kontra, pero hindi naman alam kung bakit siya sinasabi nila ayaw or masama or bawal or what. Kasi pag meron kang takot sa unknown, hindi mo kayang i-explain yung unknown. So, kailangan gawin natin kung merong pagbabago, pag-aralan natin kung ano yung dumating na pagbabago. And that's what we did. In-invite po kami ng mga kumpanya na gumagawa ng BT corn. In-explain nila sa amin through Philmais Federation. In-explain po nila sa amin kung anong klaseng technology yung BT at yung bakit yung mais pag in-spray mo ng glyphosate hindi namamatay. At bakit pag kinain ng Asian corn borer ang mais, mamamatay lang yung corn borer pero hindi na ano yung tao or yung animals or yung ibang klaseng organism na kakain ng mais. Because yun po ang bagong technology na na-introduce. So, kung may pagbabago, gaya po nitong challenges na ganito mangyayari in the near future, pag-aralan po natin yun, tanggapin po natin, and try to analyze kung yun po ba'y pakinabang sa atin. And doon ko po nakita and I look closely sa mais. Kasi noong una, mais lang yan. Diba? Corny na mais. Pero ngayon, iba na po ang tingin ko sa mais. I look at corn na ibang klaseng organism na na-create ng Panginoon para pakinabangan ng tao. At kung may mga pagbabago man po na ginagawa ang tao sa mais, it is dahil makaka-contribute po yun sa mga tao. Especially, hindi tayo magkukulang sa pagkain. So, ang pandemic, nakita po natin na how fragile yung ating food system. So, kailangan, sa ngayon, kailangan talaga magtanim tayo ng maraming pagkain. Hindi lang mais, pero dahil ito po ang topic natin ngayon, kailangan po, mas madagdagan pa natin ang productivity or production ng mais. Thank you. Yan, thank you so much, Sir Jojo. Next naman po tayo kay Engineer Raul Carreras. Good afternoon sa lahat. Yung experience ko as a corn farmer, way back 2000, talagang ang problema is corn borer. Kaya yung damage kasi ng corn borer sa mais ay from 1% to 95% pag hindi talaga ito na-spray. Hindi na ito nabigyan ng tamang pag-spray. Ay pag maulan, minsan yung insecticide ng mga panahon ay pag inuulan, nawawala. Then pag tinamaan tayo ng corn borer, ay malaki ang damage. Kaya lang magkaroon tayo ng reklamo yung mga farmers kasi marami ang damage, ay nagkaroon ng yung parang demo farm na iginagay para i-test yung GMO na para masagot yung problema ng corn farmer.
isa na ako doon sa naging operator, ginawa yung farm, demo farm doon sa amin sa Tigaon. Naging isa sa batayan na naging effective. Pero marami rin noon ang nagkukontra na against sa paggamit ng GM. So ngayon ay na-approve yun ng government. Kaya ang ginagamit natin ngayong mga seeds, yung genetically modified organism na pwedeng sprayin mo ng glyphosate, mamamatay ang damo, at may protection na siya sa corn borer. Kaya dalawa, mayroon ba yatang nakadagdag na ibang protection ngayon, bali yung seeds na lumabas ngayon ay may protection na siya. Kaya maswerte tayo dahil approve ng government. Yun ang pinakaunang challenge na nahirapan kami noon na from time to time nanulugi ako. Ay ngayon yung pandalawa, nagkakaproblema na tayo sa labor, sa harvesting. Pero yung may kasagutan na kasi nag-shift ako from manual harvesting to mechanical harvesting. Mayroon nang bigay ang government ngayon ng mga mechanical harvester, gaya ng gamit sa DE, corn harvester, mayroon tayong sa rice harvester. Yan, nasagot na. Ang pang-tatlo, dati solar drying lang ako. Eh pag umuulan, mahirap na mag-dry. Kaya nagpagawa ako ng sarili kong mechanical dryer. Kasi pag during rain season ang harvesting, talagang mahirapan tayo. Pag hindi mo na-sheller yan at in 2 days, 3 days, hindi mo nabilad, sigurado magkakaroon yan ng mold. Ang ngayon naman, ang problema ngayon lang, sa sobrang taas ng fertilizer, medyo halos triple. Kaya isa sa solusyon dito ay mag-shift tayo. Magbawas tayo ng fertilizer, pero mag-shift tayo sa organic. Gumamit kayo ng organic fertilizer, chicken manure, o meron kayo sa cattle o cow, pwede gamitin yan. Bali, yun lang ang mga challenge sa akin ngayon na siguro pag-isipan na lang natin kung paano masasagot. Kasi ang mais, sa totoo ngayon, ay maganda. Kasi ang presyo, umaabot na tayo yung last kong pagbenta ng mais ay 21.50. Medyo maganda na sa history ng pagtanim ng mais, ito ang pinaka mataas, 21.50. Kaya, sabi nga nakalagay dito, ang promise ng mais talagang pwede. Pwede ko kayong encourage na talagang magtanim kayo kasi mas maganda pang mais kaysa sa palay. Yun lang. Thank you. Ayan, thank you so much, Sir Jojo and Engineer Raul. Sabi nga kanina ni Sir Jojo, so kailangan natin magtanim ngayon ng maraming pagkain, especially po ng mais. And also kay Engineer Raul, ang sabi niya is, maganda ngayon magtanim ng mais because of its price. So thank you so much po again. Okay. So, another question po, another sharing from you, mga sir. So, describe your own personal initiatives that made you feel most fulfilled as a corn producer. Si sir naman po yung mauna. Si engineer naman. Ako talaga naging fulfilled na corn farmer o producer kasi malaking tulong sa akin ang Department of Agriculture na tinuruan ako ng magandang technology. Ako ay naging outstanding corn farmer regional. Then twice din akong inilaban ng region sa national at talagang hindi ko nalusutan na maging national corn farmer, national outstanding corn farmer. Yung masaya na ako kasi naging ako achiever dahil sa Department of Agriculture, nabigyan ako ng tamang technology na nagamit ko hanggang ngayon ay nagpo-produce ako ng mataas na ani. Kaya malaking tulong na naging akong achiever. Thank you, DA, sa suporta niyo sa aming mga corn farmer. Ang pangalawa ay as corn farmer, siguro
nagtuwang kami ng mga nasa livestock. Kasi kami ang gumagawa ng pagkain ng baboy, manok, baka. Siguro yun malaking contribution yun dahil as core farmer, kung wala yung core farmer, walang makakain, walang maipapakain sa baka, sa manok. Kaya yan siguro malaking bagay na. At saka yung lagi akong isang magsasaka siyentista, dahil sa corn, yun ang aking intervention. Kaya kung sino man sa inyo, na siguro gusto nyo pang madagdagan yung mga experience nyo as for farmer, kaya natin mag-produce ng 10 tons pataas pag ginamit mo ang tamang technology. Kaya yun, magiging katulong niya ako. Siguro na lang ang may share ko na as magsasakasintista, ang aking intervention is mais. Pumunta lang kayo sa amin, o pwede niya akong tawagan na makapag-share pa ako ng mga tamang technology. Pwede ba from 10 tons pataas? Yun lang. Thank you. And describe your own personal initiative. Ang personal initiative that we did, ako po most fulfilled. Kasi yung nag-gain ng ground, yung pag-introduce namin ng paggawa ng silage dito sa Bicol. We started 3 years ago po doon sa silage production. Nakikita po kasi namin na ang silage is sustainable. Pag binagyo ang tanim mong mais, pwede mo siyang gawing silage at ipakain mo sa baka or sa kalabaw or sa mga kambing and karnero. So, hindi na matatakot ang farmer magtanim ng mais kasi mayroon siyang fallback position. Kung sakaling natumba yung mais niya, pag umulan ng malakas or bumagyo, alam niya kung anong gagawin niya, next move niya. Pwede niyang i-chop ang corn kasama yung bunga at mga dahon and stem at ipakain sa mga hayop. Sa ngayon po, gusto namin introduce yung commercial silage production dito sa Bicol. And sa ngayon, mayroon na po tayong ibang mga kasama sa Ligao, Albay, na nakikita rin yung vision na soon, marami rin mga livestock producer na bibili ng mais as feed, as food for livestock, especially cattle and mga ruminants. So, yun po ang pangarap namin na ang silage or ang corn grower, dapat nandun lang din yung livestock grower. Kung asan yung corn producing area, nandun din yung livestock production area para yung kakain ng mais nandun lang sa malapit. Mahirap po kasi ang baka nasa Masbate at ang mais nasa Camarines Sur o nasa Albay. Pero kung yung baka nandito at nandito rin yung mais or nandun ang mais sa bakahan sa Masbate, mas malaki yung magiging bawas sa cost ng feeding ng livestock kaysa sa malayo yung source ng pagkain doon sa hayop na magko-consume ng mais. So sa ngayon po, nakikita na namin na unti-unti meron ng, kumbaga, tumatakbo na yung corn silage industry unti-unti sa Bicol, and we hope mag-gain ground po ito in the near future. Salamat. So thank you so much po, Sir Jojo and Engineer Raul. So sabi daw ni Engineer Raul, doon sa pamamagitan ng kanyang patuloy na pagtatanim ng mais, nakaka-discover siya ng iba't ibang technology na makagamit niya
mas makakapagpadali ng ating makakapagpadali at makakapagpadami ng produce ng mais. Ano po? So si Sir naman, same din po kay Sir Jojo. So sa patuloy nilang pagpapractice ng pagtatanim, patuloy yung mga natututunan nila at patuloy din po nilang i-share ito sa hindi lang po sa kanilang farm, also sa iba't ibang farmers na nagtatanim po ng mais. Ano? So maraming salamat po sa pag-share ng inyong initiatives. So, partner, napansin natin, nitong mga previous years, di ba sir, kapansin-pansin natin ang pagtaas ng presyo, of course, ng ating mga bilihin, lalong-lalo na po ng presyo ng petrolyo. So, kabilang sa mga naapektuhan ng pagtaas ng presyo is yung ating corn industry. So, dahil dito, umasa tayo sa ating mga fertilizers, which is halos lahat na fertilizers ngayon na synthetic fertilizers ngayon ay petroleum-based at imported na. Oo nga, partner. At alam naman natin na ang pagmamais ay isang agribusiness. So, ibig sabihin, ito ay isang industriya na gumagawa ng farm inputs. Sabi nga po nila, sir, mahalaga ang mais hindi lang bilang pagkain, kundi sa agrikultura mismo. Tama ka dyan, partner. Kaya kamakailan lamang ay pumunta ang DA-ATI Bicol team sa pamumuno po ng ating Chief of Information Services Section, si Ma'am Prima Lu Imperial, sa sakahan ni Engineer Raul Carreras dito sa Tigaon, Camarines Sur. So inalam natin kung paano siya nagtatanim ng mais na nagsisilbing pagkain sa ating mga alagaing hayop. So panoorin natin lahat ang interview with Engineer Raul Carreras. Ako po si Engineer Raul Carreras, nakatira sa Panagan, Tigaon, Camarines Sur. Isa po akong civil engineer by profession, at the same time, full-time farmer. Ngayon po, ang pinaka-main crops ko talaga is mais, tubo, at mayroon pa akong ibang negosyo gaya ng poultry, egg type. Mayroon din po ako na swine, then mayroon tayong dairy cattle, at saka mayroon tayong mga fruit trees. Kaya medyo po talaga full-time farmer ako. Naka-engage tayo sa mga iba-ibang ng agriculture. Yung practice nila kasi yung masyadong minamadali. Traktora ngayon sa land preparation, following day, nagtatanim na sila. Kailangan mayroon tayong araw ng pagharo. Una mo itong haro, then at least twice. So after 30 days, saka sila maghaharo ulit. Then saka sila magtatanim. Yan ang tama na preparation. Mabulok muna yung damo. Pag nagtanim naman, kailangan magtanim hindi nakatindig. Kailangan talaga nakayuko siya para makuha niya yung tamang distances ng till. Kasi pag nakatindig, ang unang mo nang mangyayari dyan ay paghulog mo, hindi makukuha yung tamang distance. Kailangan yung tamang distance is 20 centimeters. Kaya dapat yung sukat niyo talaga pare-parehas para makuha mo yung tamang planting population. Pag very naman siya, close ang pagkatanim mo, pwedeng maraming nagamit ng seeds, pero malilit naman yung bunga. Then, pag nagtatanim kami, kailangan ng itabon dati, yung mga practice na dati ay binti. Kaya pag binti, hindi mo makokontrol yung kapal ng lupa na itatabon mo siya. Kaya ang ginagawa ko niyan, kamay ang itabon. Kasi makukuha mo yung tamang kapal para pag sibol ng mais ay pare-parehas. Kasi yung tabon mo pare-parehas din. Yun ang mga ginagawa ko ngayon. Nagpagawa ako ng stick na calibrated sa 20 centimeters. Ilalagay nila yun sa faro. Doon sa stick, nagpa-follow sila sa tamang distance ng seeds, yung between hill nila. At yung tamang faro naman ay 70 centimeters, dapat sinusukat yun. Dapat very strict ka doon.
siguro kailangan ipa-analyze mo muna yung lupa. Para yung gagamitin mong abono ay naaayon doon sa pangangailangan ng halaman. Kung sobrado doon ang potassium, siguro huwag ka na magagamit ng potassium. May recommendation naman ang Bureau of Soil yan para itama yung gagamitin mong fertilizer. Ngayon, gumagamit na ako ng chicken manure, pinoprocess ko, ina-apply ko yun bago magtanim. Gumagamit ako ng mga 100 bags na processed chicken manure, additional na ilalagay ko sa basal. After kinokollect namin yung manure doon sa poultry, tatabunan ko ng carbonized rice para hindi siya langawin kasi ina-absorb yan ng carbonized. After 4 to 5 months, pwede mo nang gamitin. Kung gusto mo naman ma-shorten yung pag-process ng chicken manure, after mo siyang maitambak, i-cover mo ng trapal na hindi makasingaw, close talaga siya, mga 45 to 60 days, iinit yan na sobrang init niya. Then, yung bacteria dyan, mamamatay, halimbawa yung mga feeders dyan na nakasama, tinutunaw yan sa sobrang init. Ngayon, pag subside ng init, kung wala nang amoy, ibig sabihin process na siya. Pag may amoy pa, basahin mo siya ulit, then tabunan ng trapal, kasi iinit siya ulit. Ako po kasi, lahat ng hybrid, tinetesting ko muna. Kung sino nakikita ko may mga mataas na ani, ang recover niya mataas, hindi siya susceptible sa sakit, pinag-aaralan ko. Kung sino yung may pinakamataas, pinakamaganda, yun ang ginagamit ko. Ang practice ko dito ay more on rain-fed lang. Ako wala akong irrigated na area for corn. Kaya nagtatanim tayo sa calendar, yung calendar na hindi aabutin ng bagyo yung tanim, hindi aabutin ng init yung tanim. Kasi alam ko na yung calendar ng area, doon tayo nagbe-base. Sa ngayon po, itong halos ang ginagamit ng pag-hybrid is GMO. Halos protected na yung corn. Pagdating sa weeds, may protection na siya na kayang i-spray na mamamatay yung damo, hindi mamamatay yung mais. Mayroon na po silang minsan, may protection na sila sa insects. Mayroon mga insects gaya ng corn borer, ayun ang number 1 pest. Pero ngayon, wala nang problema dyan kasi protected yung mais. Meron pa tayong mga mailang-ilan na insects na tumatama dyan, gaya ng waya-waya. So, yung armyworm, wala pa silang protection dyan. Basta, ang importante is nakikita mo na monitor mo kung may infestation. Monitor mo, spray ka kagad. Kasi meron naman tayong mga insecticides ngayon na over-the-counter na madaling hanapin, madaling mabili. Hindi naman masyadong kamahalan. Very effective. Every week, dapat hindi lang tinitignan yung tabi, kaya lang yung pinakagitna, dapat titignan mo, check mo. Mga once a week, kasi makikita mo naman kaagad yan. May mga signs na may insekto, kailangan mga preventive ka. Para hindi na ma-destroy or hindi na maapektuhan yung halaman. Kasi mahirap mag-recover pag tinamaan na yan. Kung magmamanual harvesting ka, very costly kasi maghahakot ka pa, magsiseller ka pa, kumbaga sa maraming trabaho. Pero ngayon kasi nag-mechanical na tayo, nag-shift tayo sa mechanization, ang harvesting natin ngayon ay napakaluwal. Kung saan madali, marireduce mo yung gastos pag mechanical ka na. Mayroon po akong harvester kasi yung mga panahon, wala pang problema sa labor. Pero itong panahon na dumadating taon-taon, pahirapan na sa labor. Kaya obligado na talaga ako mag-shift sa mechanization. Ang corn kasi is para talagang makuha mo yung tamang edad, para malilesen mo yung shrinkage. Dapat nagre-range siya sa from 115 to 120 days. Ngayon, mayroon ng mga signs dyan na pwede mong titignan mo yung kernel, pag medyo i-check mo na may black na, ay ibig sabihin matured na siya. Pero ako sa number of days na ako nag-base, mas gusto kong i-harvest siya na talagang tuyo na siya. Kasi mas madali na i-harvest ng harvester kasi madulas, ibig sabihin, madaling i-shred. Una-muna may bodega ako. Mayroon tayong solar dryer, mayroon akong mechanical dryer, tsaka mayroon tayong harvester.
para mas mapadali. Kung maulan, may storage ka ng mais na maganda. After naman harvest, kailangan mabilad ka agad. Meron tayong mechanical dryer na pwedeng gamitin. Unang-una muna yung bodega mo ay walang rats. Pangalawa, hindi ba siya mababasa? Pangatlo, huwag siyang magkaroon ng yung bokbok. Yun, kailangan may bodega ka. Pag harvest time kasi, may case tayo na nababa ang presyo. Kasi law of supply and demand. Pag maraming mais, bagsak yan. Hindi muna ako sumasabay sa presyo na mababa. Ini-store ko muna siya. Inaantay ko na kung kailan wala na mais, itong time naman na may nangangailangan, medyo ang presyo aangat. Tataas, doon lang ako magpapalabas. Yung iba naman, i-harvest ko, intended naman yun sa poultry, ini-store ko na yun. May sarili kaming feed mill, kami na ang nagpo-process. Mayroon naman tayong mga nutritionist na ipapalo para makapag-produce tayo ng magandang feeds. Yun ang pinapalo namin. Ang pagtanim na mais is twice a year. Kaya mo lang ma-store yan, 6 months lang. Kasi after ng aanihan na naman ulit, kailangan before that, ma-dispose mo na. Kasi may panibagong ani, alisin mo na yung mais. Yun ang practice namin dito. Actually, hindi pwedeng panay ka corn. Kailangan may rotation ka. Kasi pag corn ang tinatanim mo, yung lupa na palagi nag-restore, minsan nagiging acidic na yun eh. Kaya siguro may rotation ka. Para green manuring. O di babalik yung dating taba ng lupa. Kasi sa case ko, nagtatanim ako ng tubo, nataba ang lupa. Kung maganda, pag tinamnan mo ulit yan ng mais, maganda mais. Pero kung ayaw mo na, gusto mo na mais, magdadagdag ka lang ng chicken manure. Every time magtanim ka, may chicken manure. Kasi yung nawawala, na-replace mo. Magandang ideya, ma'am, talaga mag-cluster sila. Mag-organize na silang isang cluster or association para kung gusto nila makakuha ng assistance sa government. Kasi alam naman natin yung gobyerno, magbibigay naman yan eh. Gaya ko, very active ako sa RAPSI. Alam ko yung programa ng gobyerno na nagbibigay talaga. Sa Department of Agriculture, ganun din. Sa land preparation, so sa natunghayan po nating interview kay Engineer Raul, ibinahagi niya ang tradisyonal na pagtatanim ng mais, mga pamamaraan ng pagtatanim, pagpili ng itatanim na binhi, at ang maging sa pest management. So sa simula sa land preparation hanggang post-harvest, marami palang simple pero epektibong paraan tulad ng isinasagawa ni Engineer Raul upang maging higit na produktibo ang pagmamais. Totoo ngang partner ang ating hashtag, totoo ngang may promise ang mais. So hashtag ProMais, talaga, may promise sa mais dahil maraming ito pakinabang hindi lamang sa mga tao, kundi pati na rin sa mga hayop. So, kaya kailangan talaga nating pagbutihin ang pagtatanim at pagproproseso nito. So, kamakailan din ay bumisita ang ATI Bicol sa Ligao City, sa lalawigan ng Albay, upang kumustahin naman ang industriya ng pagmamaisan doon.
With that, panoorin naman natin ang isinagawang video documentation ng DA-ATI Bicol team tungkol sa corn silage production na isinagawa ni Sir Jojo. Bumabog ko na si Roy Seming ng Barangay Bay, at Tuburan Ligaw, City Albay. Itong OFW, 14 years from Kuwait. Tapos hindi mahilig na magtanim. Po si Romualdo Elvira Jr. po yung president ng Bicol Corn Board. Po isa rin na corn partner. Una, pag gumawa ka ng silage, pumili ng klase or variety ng mais na ginagamit as grains. Although mayroong mga specific na variety for silage lang, pero dito sa Pilipinas wala tayong ganun. Naghanap kami ng mga varieties na gandang klaseng gamitin for silage. Meron kami napili na isa from UPLB, Institute of Plant Breeding, yung VAR 11. Kita namin na promising siya for silage production. Ang problema lang talaga sa mga non-BT, madali sila magkasakit, especially for armyworm. Although maganda yung variety niya, parehas din ng ibang open pollinated varieties. Mura, tapos maganda rin yung stand. Yung mga BT corn naman, marami tayong mapagpipilian. Yung stand, malaki yung bunga, malalaki ang dahon, matataas ang tanim. Yun ang magandang varieties for silage production. Advantage is ang farmer makakatatlong harvest in 1 year. Kung mayroon siyang sariling hayop, mas makakatipid siya. Especially for cattle, carabao, goats, saka ibang ruminant. Malaki rin ang advantage ng silage kasi minsan waste na lang yun. Especially yung mga nagtatanim ng sweet corn or yung mga nagtatanim ng green corn, pagkatapos nilang makuha yung bunga, pinababayaan na lang yun sa field. Masira na pwede pang ipakain sa baka kasi yun na-harvest nila about 70-75 days. Yun ang tamang-tamang age ng mais for silage production. Lahat ng part ng silage, hindi lang kasama yung roots, pero yung stems, dahon, bunga, lahat yun kasama sa pag-produce ng silage. Pero kailangan ma-chop mo siya ng 1 to 1.5 inches na pinaka-ideal para gawin na silage. Malaki ang difference kasi yung grains medyo mataas ang protein content ng mais, so 7%. Kasi may starch yan, may sugar, mataas pa din yung energy content. Silage mo pag maraming kasama na grains. Noon, before ng pandemic, nag-start kami mag-market ng silage. Karamihan sa market namin noon, nasa Calabarzon. Batangas, Laguna, and Cavite. Nung magkaroon ng pandemic, nung hindi na pwede magbiyahe because of yung pagsara ng mga hindi na pwede mo na magbiyahe. So, natigil yung market. Pero ang magandang nangyari doon, nakadevelop tayo ng market dito sa Bicol. Sa ngayon, continue naman yung kuha niya sa amin. Although, nagkakaroon lang ng gap, siyempre seasonal, hindi namin masyadong nabibigay yung talagang regular na requirement. Ang maganda talaga, kung meron kayong area, kung meron ka rin client na susuplayan ng silage, i-compute mo na kung ilan yung requirement niya for 6 months. Para yun ang itatamnan mo at yun din ang i-harvest mo at process mo into silage. Kasi sa silage, pwede kang magtanim 3 times a year. Continuous ka pwede magtanim the whole year. Sa average na 20 by 70 centimeters, pwede ka makatanim ng 71,000 na puno ng mais. Mag 500 grams yung isa, meron kang about 35,000 na puno or kilos na possible na yield na makukuha as corn silage at the age ng mga 75 to 80 days. Sa presyo na kinumpute namin na
4 pesos 50 centavos, pwede kang mag-gross ng mga 157,000 per season sa isang kanina. In 3 croppings, pwede kang mag-gross ng mga 470,000 na total sales sa isang hektarya. Kung makaka-35 tons ka per hectare. Possible na magka 60,000 pesos of net income per hectare, per cropping. Sabihin na lang natin average of 20 kilograms per head per day ang consumption. Kailangan i-compute na yon kung ilang heads ang meron ka, tapos ilang days ang kaalagaan mo yung hayop. Siguro, kailangan niya rin mag-provide ng chopper. Mahirap kasi mag-manual chopping kasi hindi mo makukuha yung length of cut na ideal. Sa manual cutting, siguro mga 2 to 4 inches, mga 4 inches ang haba nung cut. Hindi siya masyadong ideal sa fermentation kasi masyadong maliit yung surface area. May hangin na matatrap inside doon sa sako. Kung hindi man siya gagamit ng sako, kung mag-uukay man siya, may matatrap na air doon sa silage niya. Baka hindi maging ideal na ang pag-ferment. So, ideal pa rin yung small na cut. Halimbawa, group sa isang cluster ng mga farmers o isang group ng mga farmers, kung makaka-put up sila ng isang silage chopper, mas ideal yon. It should be integrated yung corn sa livestock, ang implementation ng program, kung pwede. Kasi karamihan sa almost majority ng nag-consume ng mais na pinoproduce natin ay sa livestock na pupunta yun. Kung pwede na yung mga corn clusters, bigyan din ng animals o mag-alaga sila doon ng animals para ma-maximize talaga nila yung utilization ng mais at hindi rin sila maging hostage sa price fluctuation ng mais. Kasi kung meron kang magko-consume ng sarili mong tanim na mais, palagay ang loob mo at mamamaximize mo yung production mo sa profit na makukuha mo out from your livestock sa bakon. Pangalawa, sa implementation ng program, nakikita namin na kung isa lang ang sistema ng planning, kasama na yung anong klaseng anong animals, pag integrated ang corn and livestock program, magkukumpleto natin yung value chain. From production ng mais hanggang consumption ng mga end users, hanggang market ng mais, ay complete yung kanyang value chain. And mamamaximize ng farmer ang kanyang productivity and profitability out from corn production and livestock production kung integrated sila. Ang magsisimula tayo sa land preparation. Of course, in-encourage namin ang use ng manure, chicken manure. Dalawa ang masasolve natin na problema dito. Una, madadagdagan yung fertility ng lupa and makakatipid si farmer sa fertilizer. Lalo ngayon na mahal na ang fertilizer, 30% ang mababawa sa fertilizer cost kung gagamit tayo ng chicken manure. Pangalawa, yung environmental impact ng manure kapag hindi na i-dispose ng maayos, masasolve ito. So sa land preparation, isinasama na namin yung chicken manure. Gumagamit kami ng 100 to 200 bags per hectare. Kasi nasubukan na namin yan na mas malalaki, mas healthy ay yung corn plants pag may chicken manure na nilagay sa lupa before planting. So ang ginagamit namin dito na distance is 20 centimeters by 70 centimeters. 71,000 na puno per hectare. Ngayon sa pag-harvest, nandun kasi yung pinakamalaking problema during the harvest. Hindi yun natin ikita when planning sa silage and makukuha lang natin yun through experience. Halimbawa, gusto ko magtanim ng 20 hectares na silage. Hindi ko pala yan pwedeng itanim ng 1 day apart lang. Kailangan itanim ko yan 1 week or 2 weeks apart para hindi sila tumigas or umabot ng 80 days at the same time. Or may 3 days gap lang or 2 days gap lang. And pangalawa, kung ano lang yung kayang i-harvest at i-process namin within 12 hours, yun lang ang dapat na
i-harvest daily. More than 12 hours, pwedeng madamage na yung mais mo and magkaroon na siya ng aflatoxin contamination. Importante pa din yung timing and yung capacity ng equipment mo and labor mo sa pag-process and pag-harvest ng silage. Pero maganda yung silage kasi mabilis ang turnover ng profit. 3 months, mag-harvest ka na. So makatatlong croppings ka in 1 year. Mamamaximize mo din ang use mo ng lupa, especially kung maliit lang yung area na tatamnan, mamamaximize mo ang gamit ng resources na available. As soon as na-harvest, kailangan mailagay mo na siya sa silo. Maraming klase ng lalagyan. Gumagamit kami ng sako kasi kung commercial, usually sako. Pero kung gagamitin mo rin lang, ang pakain mo sa own animals mo, I suggest yung bunker type lang na silo. Walang gaanong cost. Kung gagamit ka ng sako, as soon as ma-chop, kailangan mailagay mo siya sa sako na may plastic liner. Kailangan tanggalin mo yung oxygen so maggamit ka ng vacuum. Dapat compact ang paglagay mo ng silage. Walang space kung pwede. Walang open spaces or air spaces in between the materials para ang fermentation niya is anaerobic. Kailangan walang oxygen. Pagkatapos mo siyang ilagay sa sako at tanggalan ng oxygen, kailangan isil mo yung sako na walang papasok na air sa loob. So, kailangan talian. Kailangan walang butas, masiguro na hindi mabubutas yung plastic. So, kailangan mo siyang ilagay sa loob ng sako. Ang fermentation niya, mag-start agad yun. Pag naubos na yung oxygen doon sa mga dahon, kasi may natitira pa yun ng oxygen. After 72 hours, start na ng fermentation. Ideally, mga 21 days dapat 3 weeks. Pero at 10 days, pag-start na siyang stabilize na, ma-attain na yung full fermentation. Hanggang 21 days. Ideally, yun ang pinakamagandang age para ipakain sa sahal. Yung 3 weeks, 21 days after fermentation. Pero kailangan stable na yung silage mo. Kung meron kang tester ng pH, mas maganda i-test mo yung acidity ng silage para alam mo na may lactic acid talaga siya. Ang pH niya dapat 4.5 to 4.8. Kailangan yung sako, nilalagyan namin yun ng date kung kailan siya pig bag para alam mo kung kailan siya pwedeng ipakain. Sensitive ang ibang ruminants sa half-fermented na mais. Mabuti pa yung fresh ibigay mo kaysa yung half-fermented na mais. Baka magkaroon sila ng bloat. Minsan dangerous yun sa mga livestock. Lahat sila, yung kambing, sheep, tapos baka, kalabaw. Kaya lang hindi popular sa atin, especially sa mga farmers. Tinuturuan niya namin sila na mag-silage sila ng mga natitira na corn cover o ano. Huwag nilang iiwan sa farm. Pwede man yung i-chop manual, tapos isako na lang. Ang iba nga, ginagawa lang, tinatakpan lang siya ng trapal. After a few days, a few weeks, pwede na ipakain. Aalisin mo lang yung mga maitim na nagkaroon ng tamag. Jojo. Natunghayan naman natin ang ilan sa mga practices sa farm ni Sir Jojo. Ilan sa kanyang ibinaghagi ay ang advantages ng corn silage, market ng corn silage, possible yield ng corn silage, at iba't ibang strategiya para sa mga small corn farmers at mungkahi bilang isang corn board, land preparation, at ang fermentation process ng corn silage. So, ilan lang po yun sa natalakay kanina sa interview ni Sir Jojo. So, partner, maraming magagandang rekomendasyon ang natutunan natin.
So, tama ka dyan, partner. So now, bibigyan na natin ng pagkakataon ng ating mga magsasaka and of course, ang ating mga online viewers na magtanong sa ating mga resource persons. So, sa ating mga online viewers, kindly comment ang inyong mga questions sa ating Facebook, ATI Bicol Facebook live video. So, pwede po kayo doon mag-send ng inyong mga katanungan. At para naman sa ating mga live audiences, meron po kami sa inyong binigay na papel kanina, isang maliit na papel. Pakisulat na lamang po ng inyong name at ng inyong questions at pakibigay na lang po dito po sa ating kay Ate Joy din po dyan sa likod. Thank you so much. So, partner, habang nag-aantay tayo, nagsusulat sila at nagtatype sila ng kanilang mga questions. So, i-shoutout naman natin yung ating mga live viewers sa FB. Yan, shoutout kay Doc Liz. So, sabi niya, hello farmers. So, hello po, Doc Liz. Hello din po kay Sir Jerry Rodrigo. Ayan. Shout out sa ATA Bicol staff na si Miss Charlene Freeman. Ayan, hello din po. Wow, kay Sir Marvin Rojo Molin. Hello, sir. Nanonood pala si sir. And syempre, nandyan sa harapan namin, pero shout out pa rin po kay Kuya Froy Beranya. Ayan, hello din po kay Sir Aiken Zeus. Watching daw from Libon, Camarines Sur. Also, shout out kay Sir Juval Navo Batanes. Hello po. Ito naman, watching from Taisan, Legazpi Albay, si Ma'am Evelyn Hovato. Ayan, hello ma'am. So, good afternoon. Watching from CBS-UA, si Miss Connie De Leon Tumanen. Ayan, sabi daw ni Sir Alvin Abainza Nolasco, mabuhay kamais. Ayan, mabuhay din sir. So, shoutout din kay Miss Evelyn. Shoutout din kay Miss Evelyn Hovato. Galing po. Itatanong ko pa lang, nasagot nyo na. Thanks. So, itatanong pa lang daw, nasagot na nila, sir. Ayan, good afternoon. Still watching pa rin daw si Ma'am Lizelle Ayen. Hello po. Watching from Libon Albay. Good afternoon. Hello, Ma'am Beth. Sabi naman ni Ma'am Evelyn, very inspiring daw, Habato. Ayan. So, hindi lang po shout out yung babasahin namin dyan. If meron po kayong mga questions, please type sa ating comment box para po maitanong natin sa ating mga resource person na nandito ngayon. And of course, shout out rin sa ating mga kamais dyan sa province of Masbate, kung saan kasalukuyan po natin isinasagawa ang ating DAATI Bicol na School on the Air on Corn Production. So ito ay sa pakikipagtulungan ng ating masisipag na School on the Air coordinators ng Office of the Provincial Agriculturist na si Engineer Jonel Orteza, kasama ang ating mga municipal SOA coordinators. So, partner, may 500 kalahok ang SOA on Corn sa Masbate. So, hello po sa mga nanonood dyan sa Masbate. If nanonood po kayo, kaway-kaway naman po sa ating mga kamais dyan. Hello po. Ayan, so mahalaga talaga, partner, ang pagmamais dyan sa lalawigan ng Masbate. So, bukod sa buhay na buhay ang cattle industry dyan, staple food ng maraming Masbateño ang white corn. Ayan, so parang may questions na ata ang ating mga live audience. Oo nga, nakikita namin, busy sila magsulat. magsulat. Na yung iba, so may... Yan, ikaw collect po ni Miss Joylene yung inyong mga questions. Okay, so sa ating first question through online. First question sa ating online. So, kahit po sino ang sumagot na lang po sa inyo. Ano? Si Mr. James Sidney Bravo. Baka may alam kayo supplier ng maize seeds or pwedeng bilhan, need ko po sa project ko. From Cam Norte daw po, sir. If meron daw po kayong supplier na kakilala na pwedeng ma-recommend sa kanila.
Opo, mais. Yung binhi po siguro ng mais. So ngayon, dito sa Camarines, so gaya ko, nasa Tigao na ko, na-order lang ako ng 6 na mais. 2 lang naman ang nag-deliver sa akin, yung Nagaalta, GL, yung farm station, at 3 pala yung isa pa ay FTE. Halos marami tayo ditong tindahan. Pagtungkol sa corn seeds, yung hybrid. So, okay na po. Ikaw, sir, may dadagdag pa po? Okay na, nasagot na daw po ni Engineer Raul. Next po, next question. From online po. Ayan, so next question. Sa live audience muna tayo, partner. So, tawagin ko si ma'am. Anong pangalan ni ma'am? Ma'am Marilu. So, pwede pong basahin po natin ang iyong question. Sir Jojo po, sir. Sa silage po ba, may sigurado na po ba tayong buyer? Sa ngayon po, meron po kaming contract sa isang cattle raiser sa Masbate. Hanggang doon lang ang volume na na-serve namin kasi limited din po ang kanyang requirement. Actually, dapat nga po weekly ang requirement niya kasi yun ang consumption niya for 1 week. Kaya lang siyempre, ang production po natin hindi naman siya weekly. Ang production natin is every season, no? So, kailangan itama din yung requirement sa production. Or yung production, itama sa requirement. Siguro, pwede po na, actually naghahanap po kami ng partner na producer na in case kukulangin po kami, meron kaming producer na makukuha na ng standing crop. Ang nakikita po lang namin, ang concern namin doon, yung magiging cost ng mais na standing crop. Kasi sa iba yung production, ikaw nagtanim, iba yung magiging cost mo. Kaysa bibilin mo siya na standing crop, medyo hindi po ganun kalaki ang margin sa silage. Usually sa silage po, centavos lang yan per kilo. Pero tons ang kinukuha nila. So, yun ang kailangan na pag-usapan kung ibibenta ng farmer, ng grower, yung standing crop niya and doon sa processor gaya namin na nagpa-process po ng silage. Pero ang market po ngayon ng silage is hindi pa siya gaano malaki, no? Especially sa Bicol. Noong post-pandemic, pre-pandemic pala, may maganda na po sana yung nagiging trajectory ng sales ng silage, especially Calabarzon. Andun po yung bulk ng sales namin sa Calabarzon bago nag-pandemic. Kaya lang may mga nangyari, may mga nag-stop ng operation o nagbawas ng operation. So, nakakonsentrate lang po ngayon ang aming operation dito lang sa Bicol. Hopefully, ngayong taon na ito, hanggang next year, ma-open ulit natin yung Calabarzon market. Kasi nandun po ang malaki ng mga producers ng cattle sa dairy sa lugar po niya. Nasagot ko na po. Salamat. Thank you, Sir Jojo. May follow-up question pa po, ma'am? Nasagot na po ni Sir, ano po? Okay, salamat po, maraming salamat po, Sir Jojo. Next naman po, Okay, sa ating live. So, sa live audience natin po, si Mr. Raul Delfin de Venagracia. Sir Raul, for your question po. Actually, good afternoon sa lahat, kayo, Raul. Actually, concerning higagabos na corn planter, may circulating dryer ako, ay punaliti, naging kliyente ko na. Pag dry ng corn, inahapon to sinda sa inyo ibebenta. So sa pili, ang nagbabakal,
si Gonzales, si Berinya, si JL, saka si Martinez. Pag naalang ng mais, pag tuyo ng mais, nag-a-adjust ako sa moisture. Ang moisture tester ko galing DA. Supposed to be dapat 13-14% pasado na siya. Pag 13% na sa moisture ko, ibibenta mo kay GL, ang moisture niya 19 pa. Pag ibinenta mo kay Gonzales, ang moisture niya 17 pa. Pag ibinenta mo kay Berinya, ang moisture niya 18. Pag ibinenta mo kay Martinez, ang moisture niya 16. So, dapat siguro ang DA mag-regulate sa lahat ng corn buyer. Lahat ng tester dapat silbihan ng DA at uniform ang lahat ng moisture ang tester. Pasado na siya 13, dinara mo sa GL, bagsak yan, 19 yan. Para ako ni GL, dapat sa moisture ni 9 na lang ang moisture content. Grabe na ang losses niya pag abot sa timbang. So, yan ang observation ko. Kaya pag nagpa-tester ako, inahapot ko sa imo dadarahon. So ano po ang intervention na pwedeng ibuon dyan ng DA na protection sa sabuyang mga paratanom? Yan po ang sarap na concern. Dapat po siguro, yung ano yan, mag-ikot ang DA, may darang 1 kilo, may 13% MC, ikutan ng kapos na buyer, itesting, na dyan hindi po mahiling kung paano kami nadidihado pag-abot sa timbang, pag-abot sa MC, kung sa mga produkto. Thank you, Sir Raul, sa iyo pong question. So, sasagutin din po yan ng isa din pong Raul, si Engineer Raul. Good afternoon. Actually, yung problema ngayon na encounter ko kasi iwaman ako binagamit na moisture tester na hali sa Filmec. Doon ako nagbase. Ngunyan, itong bakal sa kuya, bakong Filmec na moisture tester ang ginamit. Nagluluwas sa kuyang mais, sa kuya, 13.5 na lang ang moisture. Duman sa mga bakal, tamay sa diri may sandaradara, nagluluwas mga 18% pa. Di nag-iiwal lang kami na, sabi ko, may problema ini. Ang gamit ko kaya ko, ini Filmec. Kaya ang problema, so payaw na ko niyan sa agriculture and fishery mechanization. Ang government ko niyan, bago marala o digdi, yan pwede makonsider yan na agriculture equipment, lalo itong mga nagalaok na imported, maagi iyan naman sa regulation ng government. Igwa kita ni matisting kaya. Halimbawa, traktura, titisting mo niya kung pwede. Kung niya, nakalaog yun yung moisture, tester, masurat kami sa RAPSI, ipapadarami yan naman sa Amtech yata ito. Iyan ang mga nagtitest ng mga machine na imported na nalaog. Kung araw ka ng problema, siguro dapat ini ma-regulate. Ang gabos na malaong ligdi ni moisture tester dapat pa-akiyon tayo ni. So parang ngunyan ang Filmec, saro iyan, sa kapartner ng government na saro sila sa katabang ta. Na baka magpatabang kita or susunod na regulate yung gabos na machine. Ipapaabot tayo ng problema. Kaya para masimpagan ang mang-iba-ibang resulta ng moisture tester ng nalalaw sa Pilipinas. Yun na tabi, si Raul, na through RAPSI, masulat kami, namalag kitang sarong regulation na iyo ang matisting dapat sarap sa ang magawas na moisture tester na ang resulta sarap sa naman. Okay, iwan sa na. Thank you. Thank you, Engineer Raul. And para po madagdagan pa po yung mas malinawan pa po tayo sa queries ni Sir Raul, tatawagin ko po ang representative from DA Corn Program na si Engineer Michelle Maligang, Agriculturist 2.
Magandang hapon po sa lahat, lalo-lalo na po kay Sir Raul and kay Sir Jojo and kay Engineer Raul po. Yung regarding po doon sa procurement ng moisture meter, ang natatandaan ko po, ang last na procure ng DA is 2018 to 2019 na moisture meter. Ito po ay binigay sa mga Farmers Association na cluster area ni DA. Ito din po, upon procurement, pinakalibrate po ito. So, noted po, sir, sasabihin ko po sa aming point coordinator na kailangan din namin na monitor at well as i-validate po na magkaroon ng standardization yung moisture meter na ginagamit po ng ating mga farmers and ng ating mga traders. So, katulad na nga po ng sinabi ni Engineer Raul, so makikipag-team up po kami with the RAPSI. Pero po, yun po yung gusto kong i-note po na kapag po si DA nag-procure, hindi po yan nakakalampas sa amin na kailangan po, eto po ay makalibrate na gamit po yung standard po ng ating moisture content ng pag-ulis. Thank you. Thank you, Engineer Michelle. So, may follow-up question pa po, sir? Okay, may sasabihin pa daw po si Sir Raul. At through RAPSI or ito, protection pa din ng mga corn planter. Especially this season, typhoon month, tag-uran. Ang problema lang, arot sa to, may hospital na naman. Pag-abot sa crop insurance, limited to 3 hectares. So, paano to the representation siguro kan DA, RAPSI, haliw na dapat ang limitation pag-abot sa pag-insure kan crop. Kung may 30 hectares ka, talagang magkakataon to insure the 30 hectares, not just limited to 3 hectares. So, paano protect, mag-increase sa itong production na may protection na tulad ng gobyerno pag-abot sa mga kalamidad. Ipo. So, dapat, haliw na yan para may courage ng mga daga na mag-expand para dagdagan sa itong production. Sa yan ang problema, pag rainy season, may apprehension ka magtanong ng takol dahil hindi ka na-insure. Pangatulo, ano po, ang corn planter, siguro sa DA ma-address ini, dahil nakakakuha ni Butcher. Ano tamparoy lang, ang igong cash Butcher sa fertilizer. Kami nagpe-fertilize man kami. Mas nakon pa nagpe-fertilize sa mais. Pero kami cash Butcher. So, may discrimination. Pero ang natatawan ng protection, si rice farmer. Na mas nakulang ang ginagastos kang ang corn o per hectare para gusto mo mapagkagalan sa inyong kuya, maggastos ka ng 75,000 ang per hectare. Ang paroy, di kaya magastos 40,000. Pero ang may kaspotyon si paroy, si mais mayo. So, yun ang po yan, ang observation, ang concept ko, si protection sa part B ng mga pantano. Raul, may follow-up answer din po si Engineer Michelle. Regarding po doon sa fertilizer, voucher, sir, for rice, nauna po talaga po si rice program na maganda noong program na yun. And sumusunod na po ngayon si corn. Kada download lang po sa DBP kasi po si DBP po yung ating partners. Pero ang beneficiaries po nito ay corn farmers na RSPSA registered. Yun po. Thank you. Okay, so thank you po, Engineer Michelle. Okay, for the next question naman, entertain ni Miss Ella. Ayan, so may question dito, si Ma'am Habang. So, sabi dito, na-inspire po ang magtanim ng mais, pero ang mag-aral magtanim. So
So sabi niya dito, kanino po ako makikipag-ugnayan? So ang makakasagot po nitong question na to ay ang aming core focal person ng DAATI Bicol na si Sir Edgardo Nacario, sir. Maraming salamat sa pagtanong. Online ba rin tanong? Ang ATI po, sabi ko nga kanina, ay siyang training arm ng Department of Agriculture, lalo-lalo na dito ngayon na ako nagre-representa ng core program ng ATI. Noong mga hindi pa na-implement ang Mandanas ruling, may pa-training po kami sa mga farmers, direktang farmers. Pero po ngayon, ang aming mandato ay i-train ang mga AEWs. At karamihan po ng mga corn AEWs ay trained na po, lalo na po yung season-long training sa corn production. And sila po may technology na pwedeng ituro sa inyo kung ano man yung mga natutunan sa amin sa ATI. And makipag-ugnayan na lang po sa kung saan LGU po kayo at makipag-usap kung may schedule na training sila or pwede naman man-to-man ang training, and sufficient din po. Ang kada munisipyo meron pong fit center at pwede po kayo makahingi ng mga babasahin tungkol sa corn production. Yan lang po. Thank you very much po. Okay, thank you, Sir Nax. And may sinabi din po si Engineer Raul, pwede din daw po siyang makatulong sa inyo. Ano po, pwede din po kayong on hand. Pupunta po kayo doon sa farm ni Engineer Raul para i-guide kayo kung paano ang tamang proseso sa pagtatanim ng mga mais. Ano po? So, nag-volunteer na si Engineer. Lapit na lang po kayo. And, ayan, mabalos na po, Sir Nax and Sir Engineer. Sabi po ni Ma'am Evelyn Havato. Yan. Last question po from our live viewers dito sa studio. Tawagin ko po si Mr. Enrico Borja Sr. Erico Borja Jr. Erico Borja Jr. So, sir, for your question po. Good afternoon po, Sino Boss. Ini po naka-address kay Engineer Carreras. Nabanggit mo po sa bago na we are from, ano pala, sir, Bagong Sirang, Cookie, Del Rosario, Santo Niño Corn Farmers Association. Nabanggit mo po sa bago na igwas ay mo nagkukuaning 21 pesos per kilo kang mais sa moya, kaya sir, kang nakaagi, hanggang ano lang kami, hanggang si maximum na ano sa moya, 20 lang sinatwas. Yan kung may ma-recommend na po kamo sa moya ni buyer na kung pwede sa moya. Kang ano kaya po, hanggang ano lang kami, nagpuon lang kami sa 19 pesos. Hanggang 20 siya rin ano. Ang sunod po, concern sa kami po, si mga bilang mga sarili na planters, minsan nagkukuanan kami nag-aagad kami ng assistance seats hali sa DA. Ganyan, kung pwede po na agad mi po sa na dapat kung ang matauman sana ang DA ng seeds, dapat itong mga high yielding variety naman po ang sa buya. Sa land preparation pa lang po, grabe na ang gastos mi. Tapos kung matataanan kami ng seeds na itong maluyang klase, di halos parehas na naman ang magiging si gastos mi pa lang sa land preparation, tapos si seeds na may tatao sa muya, bako man garantisado, dahil may man sa maitabang sa muya si programa. Salamat, sir.
Ayan, so ang question po ni Sir Erico Borja, is kung may maipro-provide po ba ang Department of Agriculture na quality seeds ng corn? Ayan, so sasagutin po siya ni Engineer Raul. Una muna yung kanina sabi mo mataas na presyo. Ang presyo kasi hindi naman yung fix. Minsan may buyer tayo na biglang susulpot from Batangas. Minsan sabi ko, itong presyo ko, kung kaya nyo, okay. Kaya yung relax na magbenta is 21.50. Pero hindi yung permanent. Ibig sabihin, may oras na bibili ng baka may mababa. Tungkol naman doon sa binibigay ng Department of Agriculture, na kasi ang lumalabas, ang procurement kasi ng DA, dumadaan yan sa bidding. Ang nangyayari, yung lowest bidder, siyang nananalo. Ngayon, ang isa rin sa napansin ko doon, mostly na yung mga lowest bidder, yung hindi parehas ng talagang branded na alam natin, na yung quality, the same ng mga branded. Kaya lang, pagdating sa presyohan, yung branded, palagi yan mataas. Hindi yan makakalaban dito sa hindi branded. Kaya binibigay nila ng mura kasi hindi naman talaga sila saleable. Kaya siguro yung problema mo, ipaparating natin yan sa DA, lalo na sa procurement. Kasi lumalabas, yung nakuha natin na binhi, mahina. Oo nga, mura. Pero hindi mo mapakinabangan kasi minsan talagang nakita ko, ang bunga maliit. Kumpara mo sa DeKalb or Pioneer or Syngenta, talagang malaki ang diferensya. Kaya lang, yung mga nasa procurement kasi ng DA ay sumusunod sila doon sa procurement law. Mababa. Pero baka pwede natin pakiusapan na kung magbibigay lang naman, miski mahal, kung epektibo naman, mas makakatulong. Pero yung mura, wala naman may tutulong. Lalo pag nalugi yung farmer, kasi hindi sumibol, sayang ng land rent, sayang ng abono, wala din, walang value. Kaya siguro ipaparating natin, kasi ngayon, observer ako ng back. Siguro, kakausapin ko si director niyan na may nakarating sa akin ganun. Siguro, ipaparating natin yung problema mo. Thank you, Engineer Raul. Meron din pong comment from DA, si Engineer Michelle. Magandang hapon po uli. Gusto ko po supportahan yung sinabi ni Engineer Raul. Totoo po na ang procurement namin ay dumadaan nga po ng bidding and yung lowest bidder po ang nakukuha namin. Pero dahil po priority po namin kayo, nag-conduct po kami ng mga corn derby. And sino po dito yung naka-attend ng last March na corn derby sa Tidangis? Sila po. Sila ang dalawa. So, eto pong activity na ito ay napaka-importante. And invite po namin kayo or pag may nalaman po kayo na ganitong mga activity, sana po pumunta kayo kasi dito po magagather namin yung comment nyo kung ano yung preferred na variety ninyo dito po sa mga ganitong corn derby. Ngayon po, ang aming corn coordinator, si Sir Earl po, ay nakikipag-meeting sa mga suppliers or sa mga company ng mga seeds dahil po magkakandak po uli ng derby. Ito naman po ay province-wide na. At ang target po for Kamsur ay hindi na po sa Tinangis, kundi sa Bumbon. And pino-work out din po namin na makapag-establish din po this season for Cam Norte. So, yun po. At ito na po yung magiging basihan namin na hindi lang po dapat lowest bidder yung dapat manalo, kundi kung ano yung preferred ng farmer, ano yung mataas na yun. So, yun po. Maraming salamat. So another question for Engineer Raul Carreras from Ma'am Rowena Abreke.
Ma'am Rowena Abreque. So, ang question po is, ang organic po ba ay epektibo sa pagpapataba ng mais? Ilang buwan o araw bago mag-epekto sa pananim ng mais? So, sir? Ang trial na kinandak ko sa aking farm, yung paggagamit ko ng chicken manure. Sa ngayon ay gumagamit ako, mix pa ng carbonized rice hull, 100 bags. Yung trial na ginawa ko, yung ginamitan na organic at saka yung wala, nakita ko yung difference, talagang epektibo. Lalo na ngayong tumataas ang presyo ng chemical fertilizer. Siguro, magbabawas tayo ng chemical, then ang i-replace natin yung organic. Kasi yung organic naman, kung every time magtatanim kayo ng mais, lalo kung monocropping lang kayo, tatagal ang panahon, palagi kayong synthetic fertilizer na gagamitin, ay magiging acidic ang lupa niyo. Darating ang panahon, pababa ng pababang ani niyo kasi umaasim ang lupa. Kaya ang ginagawa ko ngayon, combination. Gumagamit ako ng chemical fertilizer at saka organic fertilizer. Every time na magtatanim ako. Kasi ibabalance mo. Pag hindi ka naglagay ng organic, palay kayo chemical, darating ang panahon, aasim na ang lupa. Kaya I advise na ngayon tumaas ang chemical fertilizer is gumamit na kayo ng organic. Para dumating ang panahon, yung acidity ng lupa yung bababa. Kesa hindi kayo gumagamit. I advise, may epekto ang organic fertilizer. Kasi ang ginawa ko niyan, maglagay kayo ng ilang paros na may chicken manure, may organic fertilizer, doon sa wala, makikita nyo ang difference na ganito talaga. Ayun lang. Thank you. May natagag daw po si Sir Jojo. Duman po sa Nanggapot, yung nagtanong about organic fertilizer of chicken manure. Ako po, gumagamit din po ako ng chicken manure sa organic fertilizer. Every hectare, naglalagay po kami ng 100 to 200 bags na chicken manure or 20 bags na organic fertilizer. Usually, yung organic fertilizer, sa basal application po yun. And yung, kung chicken manure ang ginagamit namin before mag-land prep, kalat ko na po yung chicken manure, saka ihahalo po yun. Ihahalo sa lupa before planting. And nakita po namin na nakatipid kami sa chemical fertilizer. And nakita din namin yung tubo po ng mais namin kasi for silage, matataas and malalaki ang bunga and stem. Iyon ang importante sa amin na malalaki yung dahon, bunga, saka stem. Kasi kung maka 40 tons ka per hectare, malaking bagay po yun na silage. So, kung nasa baba, halimbawa, ang taniman po namin, pababa na gano'n, makikita mo talaga yung nilagay mo ng manure. Green siya, matataas, kumpara sa hindi nalagyan ng manure. So, I highly recommended po namin na gumamit talaga tayo ng chicken manure. May isa po kaming request sa DA. Kasi kung malaki yung area mo, gaya nga ni Sir Raul, sabi niya, meron siyang 30 hectares, mahirap kumuha ng tao na mag-a-apply ng manure. Pero kung meron tayong manure spreader, yun pong parang trailer yan na ilalagay mo lang doon ng 5 tons na manure, iikot niya lang yun sa lupa mo, ikakalat na po nun yung chicken manure. Siguro, 1 hour, yung 1 hectare, kaya nang ikalat yung buong manure na yun. Hindi magiging delikado sa health ng tao na mag-handle ng manure. Kasi doon nahihirapan ako na kumuha ng labor. Ayaw nilang humawak ng ipot ko. Kasi may amoy, minsan basa. Pero kung magagamitin natin yung chicken manure, dalawang solusyon po ang magagawa natin. Matulungan natin yung mga contract grower ng manok na nag-aalaga ng manok na malalaki na i-dispose yung mga manure nila. Pangalawa, magagamit yan as fertilizer ng mga gaya po natin na
corn growers. So, I highly recommend po yung paggamit ng chicken manure. May isa pa mama ko, total na-discuss na natin yung chicken manure. Ang chicken manure, pag na-ferment po siya, makakagawa siya ng biogas. Yung biogas, pwede po natin siyang fuel sa pag-dry, sa mga dryer, sa pagtuyo ng mais, palay, iba pang grains na kailangan matuyo. So tingnan sana ng DA yung possibility na gamitin yung biogas or chicken manure, biogas na galing sa chicken manure sa ating mga dryers. Na may posibilidad po na gamitin kasi meron na po kami nitong ginawa na pag-aaral personal na nakita po namin na possible na magamit ang biogas sa drying ng mga ng mais. Thank you. Yun lang po. Salamat. So, thank you, Sir Jojo. And may pahabol na advice pa daw po si Engineer Raul. Mostly, yung bumibili ng chicken manure, ang binibili nyo fresh. May amoy pa. Kung ako ang tatanungin, hindi pwedeng gamitin sa pagtanim yung fresh manure. Kailangan, ang indicator niyan, pag talagang process yan, ang chicken manure pag-process, pag inamoy mo yan, walang amoy. Kaya, gaya ko, ang application ko, hindi broadcast. Paro application lang ako. Yung chicken manure, ilalagay ko sa paro. Pakalagay ko ng chemical fertilizer, then yun nandun na yung organic fertilizer. Kailangan yung pwede mga ganito lang kaluang, kumbaga sa yung wide ng paglalagay. Kasi tama sa ibabaw lang nung organic doon tatanim. Tatabunan natin ang konti ng lupa, doon ilalagay para paglabas ng ugat, ang kakainin niya yung organic fertilizer. O pwedeng organic na mismo, basta process na, madali, epektibo yan. Yun ang experience. Kaya kung gagamit kayo, lalo kung chicken manure, amuyin nyo muna. Pag may amoy pa, huwag nyong gamitin. Kasi mamamatay lang ang seeds nyo. O ang mais nyo mamamatay. Yun lang. Thank you. Okay, nasagot na po ba lahat ng inyong tanong? So marami po tayong natutunan sa ating experience corn farmers sa ating mga resource persons. Yan. Ayan, so gusto po namin pasalamatan ang dating dalawang resource person natin ngayong araw na si Engineer Raul Carreras at si Mr. Romualdo Jojo Elvira Jr. So palakpakan po natin muli sila ng dalawa. Ayan, so for the awarding of Certificate of Appreciation sa ating mga resource persons, may I call the project officer of this activity and also the Chief of Information Services Section na si Ma'am Primalu Imperial and si Sir Edgardo Nacario, ang ating core focal person ng DA-ATI Bicol. Ito, sir. Yan. For the awarding of certificate po. For the citation, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, ATI Bicol, awards the Certificate of Appreciation to, in grateful recognition for sharing his knowledge and valuable time as resource speaker during the conduct of AgriTalk on Corn, ang Promise ng Mais, held on June 10, 2022 at ATI RTC 5 Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur, given this 10th day of June 2022. Signed by ATI Bicol Center Director, Ms. Elsa A. Parot. Certificate of Appreciation is awarded to Engineer Raul T. Carreras.
appreciation is awarded to Mr. Romualdo J. Elvira Jr. Yes, so thank you so much once again sa ating mga resource persons. Ngayong araw na si Engineer Raul and si Sir Jojo. Thank you so much po sa inyo. Thank you po na inyong knowledge and expertise. So, next certificate of appreciation po. Wala po dito si na ating bibigyan ng appreciation because pero isa po siya sa ating mga resource persons na nagbigay ng kanyang knowledge and expertise during sa isa sa ating mga video na present po kanina. So, same citation, certificate of appreciation is awarded to Mr. Roy Arsemi. Ayan, so in behalf na lang po of Mr. Roy, sila na lang po ang mag-receive ng certificate of appreciation. So, thank you. Thank you po ulit. Thank you po Ma'am Prime and Sir Nax. Ayan. Maraming magagandang rekomendasyon ang natutunan natin sa ating mga resource persons. Katulad ng tamang pagtanim ng mais na nagsisilbing pagkain sa mga alagang hayop at sa paggawa ng corn silage. So, naway magamit po natin, hindi lang po napakinggan or natutunan natin dito yung mga pamamaraan po na yan, pero dapat po magamit natin kasi walang silbi yung natutunan natin kung hindi natin ipapractice. Ano po? So, makakalimutan natin yon if hindi natin ipapractice yung ating natutunan. Kaya, if meron na po talaga kayong mga farm na existing farm or magtatayo pa lang ng farm, so gamitin po natin yung mga natutunan nating technology sa ating mga resource takers. Okay? Siyempre with that, hindi po natin palalagpasin ang pagkakataong ito para sa mensahe ng ating Center Directorate para sa mga corn stakeholders at corn champions. So, in behalf po of the DA-ATI Bicol Center Director na si Director Elsa A. Parot, pakinggan naman natin ang closing message ng Assistant Center Director ng ATI Bicol na si Miss Vivienne V. Tarable. Ayan, so si Ma'am Vivienne Carabri is also the Rice Competitiveness Enhancement Fund Team Leader. Ano po? Ayan. So, ang kanyang message is through a video presentation. Po, na-prepare po ng ating training management staff ng DA Bicol. Magandang hapon po sa lahat. Muli po sa pangalan ng Agricultural Training Institute Bicol, ng aming Center Director, si Ma'am Elsa Parot. Maraming salamat Bicolandia sa mga nagsubaybay sa ating AgriTalk on Corn, ang promise ng mais. Siyempre po, lalong-lalo na sa ating mga in-person participants, ang ating mga nagtatanim ng mais, magmamais, na nagmula pa po sa Pili, Camarines-Sur. Of course, maraming salamat din po sa mga nanood sa ating ATI Bicol Facebook page, yung pong ating mga nanood sa Agriculture Online ng Manila Bulletin Agriculture Magazine, at yung mga nag-antabay sa ATI Bicol Sarabay channel on YouTube. Kami po sa ATI Bicol ay lubos na nagpapasalamat sa ating mga partners, ang ating mga katuwang upang ihatid sa inyo ang AgriTalk on Corn, ang promise ng mais. Maraming salamat po sa Smart Communications, sa Agriculture Magazine ng Manila Bulletin, at syempre po
Sa local government ng Pili, Camarines Sur kay Mayor Tomas Bongalunta Jr. at sa bumubuo po ng Municipal Agriculture Office kay OIC Mr. Arvin Salvino. Sir, thank you so much. Siyempre po, maraming salamat din sa mga ibinahaging inspirasyon, successes, lessons learned ng ating mga corn farmers, agripreneurs, at ang ating corn specialist. Thank you so much, siyempre, sa ating presidente ng Bicol Corn Board, Sir Jojo Elvira Jr. Ganun din po sa outstanding corn farmer, Engineer Raul Carreras, at siyempre po sa ating ATI Corn Focal Person, Sir Eduardo Nacario, at siyempre po sa bumubuo ng ATI Information Services Section, na nanguna po sa gawain na ito, headed by Ms. Primalu Imperial. Thank you so much, ISS. At sa ating mga kalahok at nanood, alam ko kayo ay nag-enjoy, na-inspired, at madami kayong natutunan sa ating mga resource persons. Ang mensahe ko na lang po ngayong hapon ay nakapaloob sa acronym na CORN, C-O-R-N. Na kung saan po ang C stands for Commitment and Collaboration, for ATI's commitment to continually deliver innovative corn extension interventions and technologies. Halimbawa po, ang isang napakagandang example ay yung ating kagagawa lang pong 3-day training on site-specific nutrient management expert for maize. And C for collaboration, ATI facilitates collaboration, dialogue, and interaction so that our corn farmers have access to innovative, science-based corn production technologies. And of course, C stands for champions. Kayo po yun, ang ating mga corn farmers. You are corn champions. So, tapos na po tayo sa letter C. So, C for commitment, collaboration, champions. Ano po? Next is letter O, which stands for organization and opportunities. We are for a strong and solid organization of our corn clusters. And of course, opportunities that you will have in a vibrant corn industry. And lalayo pa po ba tayo? O also stands for 1DA approach, na kung saan po matutulungan natin ang ating corn industry in a modernized, industrialized, and consolidated corn industry. So, of course, R stands for robust and resilient. We all hope and let us all work hard for a robust and resilient corn industry. So, C, commitment, collaboration. O for opportunities. And, of course, 1DA approach. R for robust and resilient corn industry. And lastly, N. Of course, isa na lang, N for nourish. Let us nourish our people with safe food always. So, that is my corny yet heartfelt message for all of us. So, muli po sa pangalan ng ATI Bicol, maraming salamat and may God bless us all. Thank you so much. Ayan, so thank you so much sa aming Assistant Center Director and also the RCEF Team Leader, Ma'am Vivian B. Carable, in behalf po ng aming Center Director, Director Elsa A. Parot. Maraming salamat po, Ma'am Vivian, once again. Ayan. Sa mga dagdag at bagong kaalaman na napulot natin ngayon, naway magamit at mapagyabong natin ito. Ang promise ng mais ay pagkain at kabuhayan para sa magsasaka at sa buong komunidad. Kaya naman, kailangan nating bigyan ng suporta at atensyon ang industriyang ito. Ayan, so sabi nga natin, sana ay wala tayong lahat na mais sa ating mga talakayan. So hashtag mais sasagawa, hashtag maiisip natin, at hashtag maisaganang ani. Ayan. Ayan, naisingit pa yan ni partner. So, muli po, ang AgriTalk on Corn ay inihatid sa inyo ng Agricultural Training Institute at Municipal Agriculture Office ng Pili, Camarines Sur sa pakikipagtulungan ng Smart Communications at Agriculture Magazine ng Manila Bulletin Publishing Corporation. Para sa ating synthesis for this activity,
Ito ay, ang promise ng mais ay para sa ating mga magsasaka ng mais na lalo na para mas lalong makatulong itong talakayan natin sa inyong lahat. Ano po? So, ang mga kwentong ito ay nakaka-inspire talaga tungkol sa agrikultura at malalaman natin ito sa Agriculture Magazine. So, available ang Agriculture Magazine sa ating leading bookstores. Partner since high technology na tayo ngayon, maaari nating i-download ang Agriculture Magazine sa ating mga mobile phones at laptops. So, para naman sa mga Farmers Information Technology Service or FIT Center sa Bicol Region, patuloy na nagbibigay ang ATI ng 1-year subscription sa Agriculture Magazine. Hinihikayat namin ang mga LGUs na magkaroon ng kanilang FIT Center sa city or municipal agriculture offices. Para sa iba pang kwentong pang-agrikultura, bisitahin po natin ang website ng Agricultural Training Institute sa ati.da.gov.ph at ng ATI Bicol website which is ati.da.gov.ph/ATI-5. And of course, hinihikayat po namin kayong lahat na i-follow and like nyo po ang aming 3 official Facebook pages ng DA-ATI Bicol. Unang-una po ang ATI Bicol, second is ang ATI Bicolandia, and of course, ang ating RCEF ATI Bicol. At syempre naman po, gusto naming pasalamatan ang lahat ng lumahok live dito sa ating studio at syempre sa online platforms. So, kumaway po tayo doon, lahat. Ayan, so nakikita po tayo dyan live. Ayan po kayo. Ayan, so maraming salamat po sa inyo once again. And syempre, gusto natin pasalamatan ang ating mga resource persons, si Engineer Raul Carreras at si Sir Jojo. Ayan. Okay, so maraming salamat po sa pagbabahagi nyo ng inyong kaalaman tungkol sa pagmamais. Gusto rin po natin pasalamatan ang ating guest na nandito po kanina, si Engineer Michelle ng Department of Agriculture and ang local government unit ng Pili Camarines Sur headed by Engineer Alvin at nandito po si Ma'am Doying. Yan, the ever supportive. Palakpak si Ma'am Carla Manara and si Miss Ma'am Joanne. Ayan, so thank you so much po once again. And of course, gusto rin namin pasalamatan ang bumubuo sa likod ng activity na ito. Of course, ang project officer ng activity na ito and Chief of Information Services Section and also the Information Officer 3 ng DA-ATI Bicol, Ma'am Prima Luby Imperial. So palakpakan po natin si Ma'am Prime. And also ang core focal ng ATI Bicol na si Sir Edgardo C. Nacario. Ayan, so palakpakan natin si Sir Nax. Kung may mga concerns po kayo sa form, pwede niyo pong lapitan si Sir Edgardo Nacario. Next is, gusto din natin pasalamatan ng Information Officer 2 ng ATI, ng DA-ATI Bicol na si Mr. Michael D. Villazar. Palakpakan po natin si Sir. At syempre, hindi natin makakalimutan at hindi mapubuo ang ating AgriTalk ngayon kung wala ang ating mga floor directors. So, maraming salamat kay Mr. Christian T. Ortoso, Mr. Marjan Rambuyo, Mr. Danico Canabe, and Mr. Froy Beranya. And also sa tulong ng ating technical staff na si Miss Joy Dean. Ayan, so hindi rin mabubuo ang activity na ito without the help of the Admin and Finance Unit ng DA-ATI Bicol, Partnership and Accreditation Services Section, Career and Development Management Section, Planning, Monitoring, Evaluation Services Unit, and of course, ang pinaka-busy sa activity na ito ay ang Information Services Section. Also, thank you din po sa help ng Information Officer 2 na si Mr. Isagani Valenzuela. And syempre, salamat din po sa Assistant Center Director ng ATI Bicol na si Ms. Vivian Carable. And of course, para naman sa overall supervision ng activity ito, gusto namin pasalamatan ng ever supportive natin na Center Director, Director Elsa A. Parang. Maraming salamat po. Muli, ako si Shena Noval, Technical Staff ng High Value Crops Development Program,
At ako po si Rafaela Baharo, ang technical staff ng RISE Competitiveness Enhancement Fund Program ng DA-ATI Bicol. At ito ang Agritalk on Court, ang promise ng mais. Maraming salamat po. Diyos Pabalos po. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa.